Bukas na guys ang inaabangan nating ikatlong laro ng 36ers kung saan umaasa ang marami na makakasamang muli si Kai Soto sa lineup sa laban nila kontra Jack Jumpers. Kung sakali man mapapasama siya sa lineup ay posibleng limitado ang magiging minutes niya ayon kay coach CJ Bruton. Ano nga ba ang dahilan sa likod nito at posibleng nga bang sa ikalawang pagkakataon na hindi natin makikita si Kai Soto sa ikalawang pagtatapat nila ng Perth Wildcats? Yan ang mga pag-uusapan natin sa ating featured video for today. Nagsalita na si Coach CJ Bruton sa kahalagahan ni Kai Soto sa Adelaide 36ers. Walang preno niyang nabanggit na gustong-gusto niya nga daw si Kai Soto at natutuwa siya na napadaki ng tama at naturoan ng tamang basketball ang ating pambato. Nakikita daw ito sa kanyang mga kilos, sa kanyang mga teammates at coaching staff. Dagdag pa niya ay lahat nga daw ng ina-expect niya sa ating pambato ay nagkatotoo at makakakita nga daw tayo ng magandang performance niya sa regular season. Sa ngayon nga daw ay limitadong minuto muna ang makukuha ni Kai Soto sa mga natitira pa nilang laban sa NBL Blitz. Ito ay dahil nire-reserve nila ang the best Kai Soto possible sa kanilang unang laro sa regular season contra Perth Wildcats on December 3. Nabago nga guys ang makakalaban nila sa opening night ng regular season ng NBL dahil originally ay ang Tasmania Jack Jumpers sana ang makakalaban nila, ngunit lang dahil sa mga bagong restrictions ng dahil na din sa COVID ay dadayo sila sa Perth para kalabanin ang Wildcats. I might be wrong guys, pero posibleng ang dahilan kaya hindi isinama sa lineup si Kai nung laban nila last Tuesday contra Wildcats ay para hindi siya ma-scout. Kaya naman yung posibilidad din na hindi papalaroin si Kai sa ikalawang laban nila contra sa parehas na team on November 26. Maaaring nga may inihahanda si Coach CJ na pambulaga sa Perth sa opening game nila, kaya naman magtiwala na lamang tayo sa kanya. Pagtatapos ni Coach CJ ay malaki nga daw ang posibilidad na makakuha ng significant playing time si Kai sa mga laro nila this season at malaki nga daw mayaambag nito sa kanilang team kabaligtaran ng nabanggit ni Matt McQuay sa kanilang podcast. Sa mga revelation na yan ni Coach CJ ay naniniwala ako na alagang-alaga si Kai Soto sa team niya sa NBL. Nakakuha nga ng ginto ang 36ers sa kanya dahil na din sa malaking potential nito at ang nagdadala nitong fanbase para sa kanilang team. Well, sabihin na nating may kasamang marketing strategy nga ang pagpapapirma nila sa kanya, ngunit kasama yan sa complete package ng isang Kai Soto. Gaya ng parati nating sinasabi ay maswerte ang mga teams na mapapaglaruan ng ating pambato. Bukod kasi sa meron siyang mataas na upside, ay bit-bit din niya ang napakarami niyang supporters. Bagamat maraming nababanggit sa kanya na kailangan niyang i-improve, ay kita naman natin na unti-unti ay natutugunan niya ang mga ito. Saksi sa mga improvements na yan ay ang naging descending performance niya in limited minutes sa laro nila contra Cairns Taipans. It will be a long season for Kai Soto in the NBL at panigurado ay magiging magandang development ng kanyang stint dito na makakatulong sa mga kakulangan niya bilang isang malalaro. Ang maganda sa ating kababayan ay bata pa ito at ang kanyang mga gains sa mga nakalipas na buwan ay nakaka-excite dahil unti-unti ay napapansin na siya ng mga NBA scouts dahilan para masabi natin na nasa tamang daan si Kai Soto patungo sa kanyang NBA dream.